Hi guys! Good morning! So we're here. Dumating na po yung parcel natin from Shopee Express. So, na-unboxing po tayo ng parcel natin from Aqua Skin Glutathione. Let's see. Oh wow! So far, maganda po yung packaging niya. May bubble wrap. We receive a parcel this morning. So, gupitin na po natin para mapabilis. Wow! And taran! Ayan na po ang ating Aqua Skin. Ang ganda po ng packaging niya. Talagang worth it po. Wala pa po siyang 1K. So, from my admin, JNT Sleep, sabi po niya, napakaganda daw po ng glutathione na to with collagen. So, i-check na po natin. Sticker. We open up here. Talagang masyado siyang naka-stick. Stick dun. Oh wow! Ang dami ng freebies. So here, natin ang laman niya sa akin. And that's it. Kaya pala siya may white na pony. So, ito, previous po siya galing sa Aqua Skin. And meron siya tatlong face mask. Strawberry flavor na face mask. Avocado flavor na face mask. At meron din siyang, wow! Blueberry face mask. And meron din siyang, of course, for the YouTube, for the clickers. And meron din siyang libreng whiteheads, black mask. And meron din siyang net for maybe sa soap. So, ito. Yan ang na-receive natin sa loob ng glutathione. So, may isa pa dito. It's a, beauty milk po nito. It's a drink. It's a watermelon po. Na drink, collagen drink. Let's drink it later. And ito na ang inaabangan natin. Buksan muna natin ang Aqua Skin Collagen Soap. Oh, wow! Here's the soap! Ito ang Aqua Skin Soap. So, mabango naman siya. Maingay dito kasi tabing highway nga pala kami. Here's the Aqua Soap. I hope lalo tayong kuminis at gumanda sa Aqua Skin.
soap. I think it's a Tsubaki soap. It was saying it's from Japan and may mga Japanese character talaga siya. Then, the next one, ang pinakaabangan natin, ang Aqua Skin Capsule. Talagang nakabubble wrap siya, no, mga guys? Para safe siyang dumating. Hindi siya mabasa kahit mahulog or ma-deliver ng ating mga rider. So, ito po yung bottle niya. Talagang nakasealed. Nakaseal po siya. And halal din po siya. Halal. Seal for your protection. So, here's our Aqua Skin. So, it's all complete. Napakaganda po ng product nila. So, within 1 month, let's see kung maganda yung result niya. Kung talagang tayo ba ay mag-glow, magwa-white siya na, mag-glow up. At of course, dahil may collagen siya, let's see kung talagang magiging fresh po tayo. So, thank you guys for watching my unboxing glutathione with Aqua Skin. Hope you enjoy! And napaka-affordable po niya. It's like, wala pa siyang 1K. Thank you very much, mga ka-YouTuber, ka-vlogger. Please don't forget to subscribe, like, and share. Like luto tayo sometimes. We need to love ourselves. Kasi supplement din naman to para sa sarili natin. We need to love ourselves so we can love others also. Okay po? Thank you very much from Katerina Lava Vlog. Goodbye! So ayan, may beauty milk, collagen drink.
It's a food supplement po para lalong maging healthy at mag-glow ang ating skin.